podcast po tayo. Both dito po sa Facebook at nandito naman po tayo sa kabila sa YouTube. Ayan. Alright. So mga kaibigan, ito na nga po. Dahil yung laban po ni Champ Vincent Astrolabio, dun muna tayo sa mga importanteng laban, ha? Hindi dun sa mga tune-up. Napanood ko yung ano, pambira loko talaga to si Jasper Kaino, nakakatawa talaga to si Kaino. Sino po panood ng video ni Batang Yagit, Jasper Kaino? Oh, sa bagay, may punto naman si Jasper Kaino, may tinutumbok naman, mayroon namang pinupunto. Eh bakit daw kasi kukuha ng kalaban, magtataho? Eh kahit daw siya kaya niyang patulugin yung magtatahong kalaban dun sa may ano, sa may Okada, which is true. Hello, Black Backwood Bandit. Yan po, sa atin pong YouTube, sa atin naman pong Facebook. Hello po sa dyan. Sa lahat po ng, kay Sir Mike Novales. Hello po. Ma'am Raquel, Lakers. Aba, Lakers si Ma'am Raquel. 1-1 na po ang standing po, no? Ng Lakers at GSWL. Hindi natin alam, tinambakan pala. Mukhang nakakatakot tuloy po musta next, ano? Hello po, Oli, Loribet Cordova, hello po. Ma'am Raquel, go lang, no name, sa ating pong YouTube channel, no? Sir JC, Sir Mark Gabriel Samora, hello po sa inyo dyan. Iyakan pa rin po, mga Kangkong Nation. I-comment nyo nga dyan, silver voice lang ang malakas. SB lang ang malakas. Kahapon, mga idol, puyaters, hello po. Kahapon po, eh tayo po ay, siyempre po, again, ano, we are so, so grateful because Senator himself, Senator Manny Pacquiao, wanted me to be there yesterday because he wants to listen to me personally. Again, although ilang beses na naman niya din ako napakinggan, but gusto niyang ipeg, ang gusto niyang ipagawa sa akin is mala Michael Buffer daw po dito po sa proyekto pong amin pong gagawin for amateur boxers. And alam niyo na, when it comes to promoting, kapag Manny Pacquiao yan, men, kapag Manny Pacquiao ang involved, 'di ba? Para may mga dalang side na 'yung mga mata nyo. Because this is the only time, 'di ba, na ang isang amateur boxer can win EMS. 'Di ba? Matt HSHS, hello po. Jeffrey Villa, hello po. LeBron James, hello po. Men. Ano lang po, no? Amateur pa lamang, hindi pa nagpo-pro, eh makakatanggap na po ng premyo na million. No, hindi ko muna i-specify. Yung runner up, $500,000. Yung mga third placers, $250,000. Men, di ba? Hello po, Sir Mike Novales. Ay, salamat po, Sir Matt, hello. Yan, di ba? And ganun si Sir Manny. Di ba? Sino nakakita sa inyo kagabi? Di ba? Aking dinalaw yung mga display. Yung mga belt po ni Senator Manny, naka-display mga idol. Hindi binibenta. Naka-display, di ba? O, ito. Yung IBF niya, naka-display. Ano sabi natin? O, ito, ganito yung ano. Ganito yung mga belt, di ba? Inaalagaan, pinupunasan, pinoprotektahan. Kasi yung sentimental value niyan, panga, kahit yung mga ilang salin lahi na yung lumipas, eh, nandyan yan, yung nakatatak yung alaala na minsan sa buhay. Retlaw, sir. Terax Oyarugin. Hello po, sir. Thank you. Eh, merong special na nangyari sa buhay mo. Naging kampiyon ka ng mundo. How much more si Senator Manny? 8th Division World Champion. Di ba? Eh, may kilala kasi tayo. May nakita tayo doon sa isang vlog ng Toyo na meron po sa kanyang nagbenta ng belt. At ang masaklap dito, o ino-overprice, hindi tuloy niya binili. Bakit ka nagbebenta ng... Nagbenta ka ng sinturo, nagbenta ka ng salwal, walang wala na ba? Dre? Watching from Vancouver, Canada, si Sir Retlao Terax. Salamat, sir, ha? Yan. Walang wala na ba, Dre? Bakit mo kailangan magbenta ng salawal at sinturon? O ito, pag-usapan natin yung ano, yung, ano bang channel yun? Batang Yagit ba yun o Jasper Kaino Vlogs? Okay? Natatawa ako, mamaya, kausapin kita, Jasper, ha? Ni-real talk niya si Kangkong. Bakit ka daw hanap ng kalaban? Kaya magtataho. Sabi niya, kahit ako, hindi na ako mag-iinsayo. Luluhod lang yan. Totoo naman eh. Di ba? Kunyaga isa-isayo pa eh. Kahit ako, mga kaibigan, kahit sa akin, mahihirapan yung kalaban na yun. Real talk yan. Di ba? Real talk. Kahit sa akin eh, mahirap yung kalaban niya. Di ba? Kahit kay Haring David, baka knockout pa ni Haring David yun eh.
Ano sabi ni Jasper Kaino? Pag ganyan kalaban mo, huwag ka na mag-insayo. Real talk eh. SBLGG sa Kalam Ubra Kato Silo. Sir, JC Santos Silo po. Ayos yung combination ni Rolando D, Silver Voice, Durog, Team Kangkong. Oy, Sir JC, oh, actually, aksidente lang po yun, ano? Inakyat ko yun kasi may mga nage-request sa akin. SB, si Champ Rolando D, nandun, pinagtutulungan daw ng mga Kangkong. Pwede daw bang umakyat ako? Eh, nung nakita ko naman at unang panood ko, eh, baliktad. Silang lahat, sinunog ni Champ Rolando D. Na para pasayahin ang gabi, inakyat natin. Di ba? O, eh, lalo tuloy sila. Walang maisagot. Imagine, walang naisagot ni isa sa kanila sa very educated and intelligent Rolando D. Di ba? Wala po silang nasagot. Ini-English ni Champ Rolando D, hindi maintindihan eh. O, di ba? Lalo na yung umi-spokesperson, yung bumuboses na ex-convict. Di ba? Paano ka sasagot sa isang professional eh, ex-convict ka? Di ba? Seb24, Boss SB, sa YouTube po muna tayo babasa sa YouTube ha. Babasa din ako sa Facebook. Seb24, Boss SB, big world title fight kay Astrolabio, pero bakit grabe pa hype ni Ampaw kay Kangkong? Nang wala na makwenta lang. O, teka lang. Ikaw, Pau. Nakita ko yung... singit lang natin to. Nakita ko yung sagot mo sa akin. Anong sabi mo? Mga kaibigan, papayag ba kayo nito? He is doing Astrolabio a favor daw? Dinidikit niya daw yung pangalan ni Astrolabio kay Kangkong para daw pag-usapan, baliktad yata. Pau, ano ka na? Yung logic mo, asan na? Pau, salud. Hindi ko maintindihan ha, pinanood ko yung video niya. Ang ginagawa niya daw, dinidikit, parang baliktad, di ba, sinasayko niya kayo mga idol. Dinidikit niya daw ang pangalan ni Astrolabio kay Kangkong para daw pag-usapan, what? What? Parang baliktad yata. Di ba? Excuse me lang, ididikit mo ang pangalan ni Vincent Astrolabio na lalaban sa world title fight? Ididikit mo sa laban na nandito lang sa Pilipinas at non-title bout, activity fight? Sinong niloko mo? Paukas? Sa totoo lang, sinong niloko mo? Sino pong naniniwala doon? Ha? Tulong niya daw yon kay Astrolabio. May naniniwala po ba doon? Sino pong mga legit boxing fans dito? Sige nga, sabihin nyo nga sa akin. Naniniwala po ba kayo doon? Diba? Maniniwala kayo na. Although not exactly ganito ah, pero ganito ibig sabihin. He is doing Astrolabio a favor para daw pag-usapan yung kanyang pangalan. Kaya dinidikit niya sa non-title bout na si Kangs. Men, kahit kanino kayo magtanong dito, Ma'am Raquel Lilopo, kahit kanino kayo magtanong sa mga lehitimong boxing fans, ang layo po, mga kaibigan at mga kapatid, napakalayo po ng world title fight sa isang non-title bout. Copy? Are we on the same page? Diba? Crystal Bakiran, hello sa'yo. Puya Tres, hindi. Oh, diba? Hindi. Tingnan mo pa. Oh. Sinong maniniwala sa statement mo? Yung sagot mo sa akin, sablay. Diba? Sabi niya, ganito. Napanood ko yung video ni Silver Boys na bakit ko daw kinukonekta. Oh, diba? Oh, I'm doing him a favor kasi alam naman natin na, ha? Papayag kayo nun, legit boxing fans? Na mas maingay daw si Kangkong kaysa kay Astrolabio? Sir Rolly, hello po. Diba? Ang daming kaaway ni Kangs. Diba? Hindi lang kami. Yung sa MP. Oh, ito si Champ Rolando D, si Champ Carl James Martin. Diba? Ganyan na ba ngayon? Diba yung sinusuporta nyo, palaaway? Maganda bang ehemplo yan? Diba? Ang daming kaaway. Kami yung sinasabihan yung i-generalize pa ng mga Kangkong. SB, huwag mong awayan ang kabisayaan. Ha? Kailan ko po inaway ang kabisayaan, guys? Ang dami ko pong kaibigan sa Bisaya. Asawa ko po, taga-dipolog. Oh. Inaano nyo nila pa? Nililin lang nyo pa ang publiko na si SB daw inaaway ang buong kabisayaan. Hindi. Kangkong doesn't he is not representing the entire Visayan. Yung kanilang although hindi lang sa Visaya pati Mindanao. Visayan speaking people. 'Di ba? Pabira inaano niyo pa
konti lang kayo sa Kangkong Nation. Men, sa boxing halos lahat ng kaibigan ko, mga Bisaya. Ngayon, kung nag-real talk kayo sa amin, sa akin, di ba? Umiyak kayo, huwag nung itadama yung ibang mga kabisayaan. Kayo lang umiyak para sa inyo lang yan. E-crew, sila po. Sabi, Great and Steel sa YouTube, hindi mo na dapat bigyan ng inside info si Pao SB. Walang galang sa MP at other boxers. Kangkong na. Para sa pera abuse. Di ba? Pao, shoutout sa'yo. Alam kong nanonood ka. Nanonood pa ba o tulog ka na? Siyempre, may edad na si Pao Salud. Di ba? Ikaw, Pao Salud, alalahanin mo at isipin mo yung mga galaw mo. Kasi yung ginagawa mo na sa aking pananaw, ano ho, napaka, parang short term yata yung ginagawa mong diskarte. Hindi habang buhay, ilang laban na lang, ilang taon na lang, baka 1 to 2 years na lang siguro ang tatakbo ng karera. Di ba? Hindi na po, hindi magtatagal yan. Ikaw yung ginagawa mo, tatablayin mo yung mga lihiti mo. Yung mga lihiti mo na iinis na sa'yo. Do you think, di ba? Anong magiging cost niyan sa long-term career mo bilang boxing vlogger? Di ba? Ganon yung pag-iisip dapat, Pao, long-term. Tayo dito, di ba mahaba career natin, di ba? Nasa, ano tayo, nandito tayo social media. Nasa boxing tayo. Yung mga atleta, alam naman nila yan eh. Umidad sila ng mga late 30s. Medyo papadapit hapon ng karera nila. Di ba? So, dapat isipin natin yun. Masyado nating dinidisregard or masyado nating tinitaken for granted yung mga, ano na, diba, yung mga pinipili nating salita, medyo alanganin eh. Di ba? Tingin mo, pag sinabi mo yung ganun, pag narinig ni Coach Nonoy Neri yun, pag narinig ni Astrolabe yun, pag narinig ng MP Promotions yun, di ba? Kung ikaw, yeah, Jasper Kaino, shoutout sa'yo. Jasper, gusto mo bang umakyat? Napanood, si Jasper Kaino po, napanood ko yung video niya. Nakakatawa, isishare ko mamaya video mo, bro. Real talk yun, ha, yung ano ni Jasper Kaino. Oh, tatry natin ano, invite si Jasper Kaino dito. Kaya lang sa Facebook lang. Diba? JC Santos, pahype lang si Pao, makadikit lang sa mga otol. Lalo na yung in-upload mo, Pao, in-upload mo pa. Hindi mo na nga dapat ginawa, isinapubliko mo pa. Hinahawakan mo yung kamay ni Boy Bisa. Ew, like L, daba? Men, ano, sino ba siya? Sino ba si Boy Bisa para ganunin mo? Di ba? Habul-habulin mo pa. Hawakan mo yung kamay. Inalis na nga niya yung kamay niya. Eh, hinahabol mo pa yung kamay mo. Eh. Ano ba yan? Di ba? Exactly, Seb. Di ba? Seb 24. Yan ang sinasabi ko kay Pao. Di ba? Na, di ba? Eh siguro, hindi niya maintindihan o minamasama niya, Pao. Mas maigi na kahit, di ba? Kasi ang ano mo, Joy Ann, hello po. Tawag dito, ang mas mahalaga sa'yo, lalo na isa, pioneer ka ng pagbablog sa boxing dito sa Pilipinas, para kang si Ellie Sekbak ng US. Tama, di ba? Oh, I will give you credit dyan sa bagay na yan. Pero kapag ka nag-kiss us ka, di ba? Na kahit alam mong mali, ganyan, di ba? Sarili mong imahe ang mapupulaan dyan. Di ba? Alam ng tao yan. Nakikita ng tao yan. Gibriel, silent viewer ako sa lahat. Sa'yo lang ako nagko-comment. Boxers fan ako. Ikaw ang legit magbalita. Oy, salamat, Gibriel Garin. Salamat po. Mugi for life, ilo po. Bakit po gabing-gabi na kayo nakakain? Kasi po ang aking pong, syempre, lamaki ako sa Amerika eh. Di ba? Baliktad yung aking sistema. Oh. Diba? Oh, ito, kain muna tayo. Adobo. Oh, spicy adobo with ano ba to? With pineapple tidbits. Yeah? Oy, pagpa mawalang galang na, kakain ako habang naglalay, ba? Diba? Pao, magpakatotoo ka. Diba? Bilang kaibigan mo, ewan ko kung kaibigan turin mo sa akin, balang araw pasasalamatan mo ko. Diba? Bakit? Men, ilang beses ka na tinabla niyan, wala ka namang ginagawang masama eh. Di ba, tinatablak, tinitira. Ilang beses ka na heartbroken sa mga yan. Umaasa ka pa. Di ba, birds with the same
feathers are the same bird. Tama ba? Flocks together. Di ba gusto nila yung mga kagaya ni Ngiwe, yung ex-convict. Yung mga andaming tato, yung parang squatting. Sino yun? Ah, hindi kanila. Ano kasi gusto, ganun yung mga gusto nilang ano eh. Di ba yung post ni Champ Rolando, di yung starter pack ng Kangkong Nation. Di ba? O, ito na yung aking kontrata dun sa ano. Kamiya na yan. You want to eat rice too? Yeah. Titi Apoy lang. Sama ko ba kayo pa? Masyadong kiss ass. Kay KK. Kahit pinagtatabuyan. Ano pa bang gusto mong pananabla ang gawin nila sa'yo, Pao? Di ba? Para magising ka. Know your worth, Pao Salud. Pao Ka Sports. Sa ginagawa mo, pinapababa mo yung worth mo. Real talk lang yan. Dapat nga re-respeto ka ng mga yan eh. Di ba? Pero ako, bilang kaibigan mo, paprangkain kita. Di ba? Hindi ako mag-sugar coating sa'yo. Bakit? Kailangan mo maintindihan yan pa eh. Kung walang magsasabi sa inyan, walang magre-real talk sa inyan, kanino mo maririnig yan? Di ba? Miss Kibol, hello po. Sir Kibol. Larry, parang one babagong project ni Patma. Reality po siya. Reality tournament ng amateur boxers. Ang gusto po ni Boss Manny, ang pinaka magta-champion, million ng premium. Runner-up, 500,000. Pwede mo yung boxer ni Jolly mo. Si Jolly mo. Dapat hindi nga pinapangalanan, sisikat ka lang. Dahil sa pag-away mo sa MP, tuloy, yung mga boxer mo, limitado. Oh. Tinitira mo MP Promotion. Sinong maapektuhan sa career growth? Ikaw ba? Hindi. Yung mga buksingero mo. O, tinitira mo MP. O, ngayon magpapa liga ang MP. Okay? Ano to? Malaking liga to. Milyon ang mapapanalunan. Eh, dahil sa pinagagawa mo, asan ka ngayon? Moilo. Ikaw kasi, masyado kang ano, mali ka ng, di ba? Nasa amin ka na noon, nung hindi ka pinapansin ni Kangkong, umiiyak-iyak ka sa amin. Nung pinansin ka, inaway mo uli kami. Well, I don't care. Hindi ka naman kawalan eh. Diba? Inaaway niyo Sir Sean, ang MP Promotions, kung ano-anong paratang ginagawa ninyo. Larry PSD, Matic. Matik yan. Diba? Mika na pa. Ang anghang ng adobo. Masarap mga idol ah. Ang saya kasama ni Senator Manny no. Komedyante. Tsaka ang dami niyang sinishare, mga Bible verses. Bakit nang kausap ko si Erno? Kasi mamot siya. Siyo. Nalapitan siya. Oo nga. Damunyog tsaka Kangkong, nung kayo kumakausap kay Boss Manny, hindi kayo tinitingnan. Nakasimangot pa si Boss Manny. Bakit kami? Ang saya niya. Yeah. Ouch! Ouch! Bakit nung kayo parang gusto nang matapos ni Boss Manny yung usapan? Kami, ayaw po kami pauwi ni Boss Manny. Hindi, hindi kayo makakauwi pag hindi kayo kakain. Alam, sabihin ng mga magulang nyo, ginutom ko kayo dito. Tahimik mga kakong Lodi, Manny Franny. Opo nga eh. Masama loob nila eh. Ang makita si SB.
sa tabi ni Senator Manny. Aba! Kumakain ng masaya. Nagkikwentuhan na kwela. Kangkong Nation umiiyak sa sulok. Hello, Titi Apuelan. Parang na, sobra na. Pero okay lang. Siguro mag-init pa na. Magdagdagan. Natunaw yung mga sili. Sanabi mo pa, sarap sa pakiramdam, Sir Manny Brani. Diba? Nanahimik sila eh. Marites, ano na? Anong balita? Inaanap mo ko, di ba? O, ayan. Ayan, inimbeta ko sa Senator Manny sa mismong bahay niya. O, wala kang say doon? Personal na. Nakapunta na ba sa bahay ni Sir Manny? Si? Wala. Alam ko siya lang yata hindi, no? Oo. Sila magsayo. Jerwin magsayo nakapunta. Marshall. Si Kangkong, di ayaw ni Boss Manny. Kanin pa, may. Next week po, Ken Serrano Bayaban, magpapag-GCash po ako. Abangan nyo. Abangan nyo pa. Malaki-laki to. Legit po yan. Maglalaan ako ng budget. Kasi dami nag-request. SB, never ka pang nagpag-GCash ha? O, di sige. Uy, pag-GCash ako, no? Ay, oo. Noong 2021 pa. Nasa US ka. Sige, sige. Ayokong hinahamon ako eh. Pikunin pa naman ako. Ah, ganun ba gusto niyo? Sige. Nung una, wala ka naman pinapakitang pera. Nagpakita ko pera. Di ka naman nagpapag-GCash. Ano? Anong sunod? Di ba? Open ba sa mga Kangkong Nation? Kung okay. Sige, kung pwede kayo sumali, basta yung criteria, sundin nyo, pwede. Si Rashid, oh. Ano, Rashid? Wala kang alay? Padala ng alay dito, Shid. Kumakain ako, maanghang, oh. Kanina pa, labas ng labas yan? Yan, taong labas. Gising na gising pa yan ngayon. Malakas yung ano yan, eh. Yung kagada niyan ngayon, eh. Matanda na, pero yung napatunayan na nila, yung wala pa si Astrola. Ano? Anong pinupoint mo, Gerald? From YouTube. Madaling kausap si SB, Ma'am Raquel. Opo, ma'am. Eh, bless naman tayo. Ba't naman tayo hindi magpapasa ng blessing? Sige po. Boss, malakas si Astrolabio, kulang lang sa charisma. Eh, mga idol, si Kangkong din naman eh. Hinaip lang namin yan. Daming ang kaaway niya dati. Hinaip lang namin. Ang nagtatanggol lang sa kanya dati, si Boy Bisa tsaka ako. Hinaip lang namin yan. Antayin yung mahype si Astrolabio. Yun na real talk, hinaip lang ng MP yan. Araw-araw pinapareport ni Sir Sean, pinapalabas sa mainstream. Tapos hinahype namin. Ako, hype man ako eh. Dati din naman ayaw ng tao si Kangkong. Walang may gusto dyan noon. Ang nagde-defend lang sa kanya online si Boy Bisa tsaka ako. Kung naaalala nyo pa. Gerald, wala ko problema kay Astrolabio. Yung akin lang, yung sabihin nakakayanin ni Astrolabio si Casimero at Donaire. Totoo naman eh. Guys, maniwala kayo sa amin, kami magkakasama. Si Kangkong mismo nagsabi sa akin, bro, may malakas si Coach Nonoy. Noon pa yon. Si Astrolabio, bro, nakakasparin ko, sakit manuntok. Sakit manuntok, bro. Siya mismo nagsabi noon. O, ngayon, pinakita ni Astrolabio, dito na tayo sa main topic. Base sa mga napanood nyo, kung anong ginawa ni Astrolabio kay Potapob, at kay Rigondo, maintingin nyo may laban si Kangkong tsaka si Damunyor sa kanya? Real talk lang, wala!
Malakas yan si Astrolabio, mga idol. Alam ni Kang Kong yan. Parang talo si Astrolabio kay Donaire Matalina. Noon siguro, maybe close fight. Pero now, it's not even close, mga idol. I'm telling you. Lalo na ngayon, Memo Heredia si Astrolabio. Araw-araw kaming nakakapanood ng mga trainings niya na hindi pwedeng i-upload. Men, I'm telling you, sasagasaan niya yung mga yan. Real talk lang. Ilang buwan na siya kay Sir Memo? 2 at kalahati. Memo time? Ba? Napakagutom na boksingero. Yung sparring niya, sinisend sa amin, yung mga trainings niya, napaka-explosive ni Astrolabio. Ang bilis, ang lakas. Ayun, yung training nila doon. Papaisa-isa na lang, men. Yung training ni Memo Heredia, men. Patayan. Patayan. Memo Heredia is the best strength and conditioning coach sa buong mundo. Critically acclaimed. Hindi lang boxing, no? Alam nila yan. Tanungin niyo si Coach Nonoy Neri. Ngayon ha? Nako ngayon. Knockout yan. Napakalakas po ngayon ni Vincent Astrolabio. Malakas na siya. Plus, samahan pa ng Memo Heredia. Diba? Lagi, wala nagawa si Kang Kong kay Rigo. Takot sa muntok, baka makat. Tsaka yung, ang bagal ng ano niya, nakitang-kita ni Rigo, eh, si Astrolabio, ang bilis eh. Anything is possible, Mogi. May kanin pa, may. Last na. Last na. Shit, Jid. Lakers vs. GSW. Gusto ko sa Diado eh. Gusto ko Lakers ako eh. Shit, dala ka muna ng alay dito. Shit. Shit. Alam mo na. Nakain ka. Sarap po. Manghang. Ha? Mugi, anything is possible. Ika nga. Depende yan. Depende. Depende sa pag-uusap. Depende sa... Kasi every training camp naman, usually iba-iba eh. So, anything is possible. Oh, sige, Sid. Huwag naman isang kahon. Isang case lang. Hello, Sid. Ako rin. Anong papabilam? Ano po? Ano dito? Tortillas, tsaka sito. Tortillas na black. Nakakutubo sa SB. Maya pa break time na. Ay, Sir Joey, magsino ito po. Ang trabaho niyo, sir? Kapag nagpakita ng kill sign si Champ Astrolabio, siguro na ako. Sir JC, I'm really impressed ngayon kay Astrolabio.
Iba talaga si Sir Memo. At alam yan. Kaya nga yung betting odds dumidikit eh. Di ba? Dumidikit na eh. Kaya ako tumaya na ako agad eh. Christian. And Sir, tingin ko po, hindi kaya ni Sir Vincent ng Prime na doon. Hindi na natin may babalik pa ang nakaraan, Christian. Ang sinasabi ko po, eh yung kalagayan, current state po nila ngayon. Wala na pong sinabi sila yung mga yan. Gugulong kay Astrolabio yan. Noon, ibang usapan noon. Kaya lang noon, siguro elementary pa lang si Astrolabio noon eh. Ang bata po ni Astrolabio, 24, 23. Diba? Parang may uhugin pa siguro si Vincent no, nung time na yon, nung prime niya. Noon ito. Ang usapan naman, yung ngayon, hindi na po natin may babalik. Hindi niya po kaya yung prime na ano. Eh, mapapalaban mo ba yung prime na Dunay kaysa sa Astrolabio ngayon? Hindi mo na. Sa computer, pwede. Kuya Doc, uwi ka na dito. Iyos natin fuel pump niya. Hoy! Ayos naman ah. Alam mo, wag lang. Mugi, ewan ko kung bakit, pero si Astrolabio yung isa sa mga boxer na di ako kinakabahan pag lumalaban. Iba yung aura, may uhaw sa... Exactly. Tsaka ano, si Astrolabio, gutom talaga. Tsaka, sa ngayon na, yung pinapakita niya ngayon, tingin ko mas masipag siya kaysa dun sa yung kay Kangs. Mas pinapagawa niya yung mga drills ni Sir Memo, mas pinupush niya yung sarili niya. Grabe. At so tingin ko tamang-tama siya sa ano, bantamweight. Ganon talaga kami yung ayos, aayusin namin lalo. Oy, madaling araw. Alas 3 na madaling araw. Nagwawalis ng kalsada si Rashid eh. Oh. Mugi, ganda ng sink nila ni Coach Nono. Yes. Grabe. I'm so excited for Vincent Astrolabio. At Maloney, you better watch out. Kawawa ka dito. Diba? Astrolabio is very explosive. Diba? And he's hungry. That's the most important thing. He really wants to win. Ay, nagkausap kami. Ayaw niya ng panalo nang hindi knockout. Gusto na niya knockout. And even Coach Memo. Super impress si Coach Memo kay Vincent Astrolabio. At saka ito. Ito po yung underrated kay Vincent Astrolabio na walang nakaka-appreciate gaano. Napakatalino. Ang galing niya mag-cut ng ring, mga idol. Diba? Hindi nagawa ni Kangkong yun. Yung pag-cut ng ring na ganun. Ang bilis niyang pumasok sa range ni Rigo. Pag susuntok. Si Kangkong kasi may tendency na pagbabato, in place lang. Si Astrolabio, hindi. He knows that he needs to cut the distance. Kaya pag atake ni Astrolabio, andun agad siya sa range ni Rigondo. At naaral niya mismo talaga. Naaral niya na maigi yung galaw ni Rigondo. Siya lang ang nakahuli ng ganun kay Rigo na as in, ang dami niyang beses na nahuli ng maganda si Rigo. Pwera dun sa knockdown. Oh, tingnan mo. Babasahin ko to ha. Sabi ni Seb24 ng YouTube. Si Kangkong, hindi niya mahabol si Rigo pero ang dali lang makat ni Astrolabio. See? Real talk yan. Yung hirap na hirap magawa nung Kangkong, binasic ni Astrolabio. Yan ang
hindi ma-appreciate ng ibang fans. Jomar. So far sa mga pinapakita niya, magaling si Astrolabio pero kahit wala na sa prime. Ah, hindi po. Alam po namin yan. Alam po namin yan. Hindi na nga nagja-jogging eh. Nandito po si Billy. Nak, say hi. Di ba? Yun, nagulat ako kay Astrolabio kasi yun yung pinapagawa ni Coach Nono na, kay Kangs. Hindi niya magawa. Si Astrolabio, ang bilis na pa. Tsaka suntok ni Astrolabio, matulis. Wait lang ah, ligpit ko lang. Wait lang mga idol, atok burst lang ako. Naka-brace kasi ako, nagsingit-singit mga kanin. Napakatamig doon ang alog! Pag naka-brace ka na, klabi ka talaga mag-ano, tutupin ka sa after command. Ang daming singit ng kanin. Okay. Sorry. Nagantay po kayo. Nagsipilyo pa ako. Ay. Meron pa. Wait lang. Wait lang. Unak, nakita lang yung likod. Sabi ni Dan Reb Apostol, simula ng matalis Sultan kay Butler, si Astrolabio na ang pumalit sa 118 WBO na pambato ng MP. Actually, sila at si Jerwin ang kahas. Andami po, Jerwin ang, siya at si Jerwin ang kahas, Sultan, Astrolabio at Gabalio. Madami po. Marami pong option. Sir Ness Mendoza, hello Billy, God bless. Lucky. I'm rooting for you, okay? Yes, salamat po. The big one, idol, may legit source si Kang Kong para madaling pumayat si BM. Oh, tsaka gising 24 oras. Ano? Dahil hindi natutulog ang balita. Sabi ni Pet Paul, si Kang Kong versus Astrolabio, talaga may paglalagyan si Kang Kong. Ay, oo. Hindi, kahit noon pa. Sparring sila noon eh. Nabibigyan talaga ni Astrolabio noon. Kagaya niya, no? Outback siya ni plan niya. Oh, ang ginawa po namin noon,
Actually, nag-apologize nga ako sa Sanman eh. Kasi, yung full sparring ni Plana versus Kangkong, eh, gulpi po si... Talagang outback si Kangkong. Ang ginawa namin, kasi inahype namin, nag-apologize ako kay Sir Jason Manangkil. Sir, pasensya na kasi inahype namin eh. Hindi, okay lang Mark, naiintindihan ko. Ang kinuha lang namin na highlights, yung mga tama ni Kangkong kay Plana. Pero pagka full video po yun, ay talaga pong ano, outback ni Plana po. Juan RTC, Viva SB, salamat po. Bumaba na odds ni Astro, sayang nahuli sa talpak. Yun nga sir, sabi ko nga sa inyo, dapat tumalpak na po kayo. Kasi bababa pa po yan for sure. Dahil dumidikit na po si Astrolabio. Nakikita po yan, siyempre. May mga tumitingin dyan sa mga media din. Yan, tapos pinifeed ng info yung mga nagtatakda ng odds. Di ba? Di ba? Fudge the Butcher. So, ano? Ano talaga? Ako naka, ano na ako. Nakita nyo naman, pinost ko naman. Nakatalpak na ako. O, may bata. Borge Monteo, wag na bitter. Support na lang sa mga... Sino pong bitter? Walang bitter dito. Kung nare-realto kayo at umiiyak kayo, wala kaming pakialam. Di ba? Sila ang umaway sa amin. Ngayon, nasa Kangkong na sila, manigas sila. Di ba? Wala. Sino bang magiging bitter dyan? Successful ba sila? Di ba? Successful ba yan? Ganyan na lang ngayon. Nasa sopa na, nagbanig pa. Di ba? Ang kinaiinggitan yung successful o yung matayog na ang lipad, hindi yung nasa banig ng Kangkungan, men. Oh. Pabira naman. Sabi ni Dan Reb, Martin versus Kangkong Boss, ano sa tingin mo? Kaya na ba ni Martin Men, you don't know Carl James Martin yet, do you? Ayoko na muna magsalita kasi yung mga nakasparing niya, MP din. Tingin nyo ba kukunin siya ni Sir Sean? Kung hindi world caliber si Carl James Martin? Guys, sparring sila 12 round, 15 rounds ni Kangkong. Kawawa si Kangkong dyan kay Martin. Ako nagsasabi sa inyo. Si Martin po, walang katapusan ng resistensya. Real talk yan. Real talk yan. Hindi yan kukunin ni Sir Sean ng walang dahilan. Merong dahilan. At alam nyo na yun. Di ba? Wala dapat patunayan yan. Ha? Huh? Anong wala dapat patunayan? Life we live. Kung nasa MP pa si KK, siguro may hirapan pa si Martin. Pero ngayon, nasa kay Boy Bisa siya. Sigurado kaya niya. Actually, kahit natin, men, as an eyewitness, as a person who was always there during sparring, mga idol, men, yung 17 years old nga, yung anak ni Vargas eh. Kita ko kung paano, kay Alim. O, di ba, tinikyo siya ni Alim. Twice. Eh, si Alim that time, hindi pa naman gaano kataas yung ratings. Nung kinuha ni Sir Sean na sparring niya, sa Kapitilyo. Tinigil ni Sir Sean yun kasi outback siya. Di ba? Real talk yan. Ngayon, kung kayo, puro lang kayo. Sa aking opinion, sa kayo yun, Kangkong Nation, opinion nyo yun. Eh kasi ano naman, you are entitled to your own opinion. Pero kami talaga to. Kami to. Di ba? Hawak namin siya dati. Magkakasama kami sa training camp. Umi-spar, ako kasama. Ako yung ringside. Ako nagpapainom ng tubig. Ako yung, diba, nagbibigay-bigay ng instruction. Sino papaniwalaan nyo? Sila Badong Kangkong na minsan hindi naging part ng ano? Diba? Pwede ba? Kasi sa US, ganito kasi, mga, ang layo po ng quality ng nandito sa Pinas sa quality sa US. Lalo na sa quality sa sparring. Si Sir Sean po, pag world caliber ka, mainstream ka ng, sa boxing, hindi kanya bibigyan ng sparring partner na pipitsugin. Magbabayad po si Sir Sean ng sparring partner. Ang bayad niya sa sparring partners, biroin mo. 4 rounds ang binibigay niya dun sa mga sparring partners, $500 for 4 rounds sparring. How much is $500? Mga 25,000 dito sa atin. 4 rounds sparring lang. Daig pa yung ano dun, lumaban sa boxing. Coach Ernel Fontanilla, ang makasaysayang
Trainer po ni Champ Marlon Tapales, isang karangalan na coach na nandito ka. Nasa Facebook po siya nanonood. Di ba? Harem OFW, what's up Mr. SB? Ingat ka lagi, God bless. Salamat po. The big one, tuloy-tuloy na ang panalan ng MP Boxer sa susunod na mga araw kasi may sarili ng boxing gym. Viva Sir siya na yan. Mugi, Boy Bisa, basta guys, KK Nation, maniwala tayo. Di ba? Lods, may buhok ka po ba sa personal? Ang galing, no? Galing. Galing ng logic ng mga kapalapakan naman natin. Galing, ang laki ng naiambag. Oh, sa mundo ng boxing, iba talaga mga Kangkong Nation. Ray ko. Thank you, sir. Teka lang, lagyan ko lang ng wax yung ano ko, yung may natutusok akong ano eh, part ng brace eh. Wait lang ah. Ay, may panigilin pa sa wax. Oo, may wax. Ang galing nga eh. Ano siya? Opo nga, parang natatakpan. Hindi natatanggal, natatakpan yung ano, yung kumutusok. Parts na. Galing nga. First time kong ginamit. Very effective. Basta kapit pa. Galing, no? Oh, wala na. Nag-slide na. Ayun. Yan, Coach Ernel Fontanilla. Yeah, shoutout po ulit. Big time si Gibbons pala. Ay, itanong nyo kay Coach Ernel Fontanilla kung gaano po ka big time si Sir Sean Gibbons. Itanong nyo kay Coach Ernel para po hindi galing sa akin. Boss, sa SB, sana makapasok si Miel Pajardo sa MP. Alam ko may handler na yun eh. Sir Daniels Gates, hello po. Dear Great TV, mas kakahiya ang Kangkong Lods pag masilat pa siya sa kalaban. For sure, katapusan na ni Kangkong. Wala pang conditioning coach, kumbaga sila-sila lang. Ay, nandun naman daw si ano, si Ngiwi. Condition daw, talaga. Kahit alas-3 daw ng madaling araw, nagwawalis eh. Condition na condition eh. Junior Ganton, pa-shoutout idol from Jensen. Hello po sa inyo dyan. Si General Santos City, the Philippines. Boy B sa vs. Pacman. Sino man na? Mr. N, sa totoo lang po, hindi po nire-recognize sa legit boxing industry yan sa Boy B. Pinagtatawanan po yan. Real talk. Real talk yan. No one respects that guy. Because ano lang naman yan, tinakabaho lang niya para matanggal yung mga legit trainers ng kapatid niya para siya po yung ilagay doon. This oras ng gabi, nagwawalis. Iyok. Oo. Oh. Ang sipag bell down on nung ngiwi. Biroin mo. Alas 4 ng madaling araw, nililinis yung pool nung, ano, nung jolly mo. Ayos naman daw yung ano doon, yung electric pan, inaayos pa rin. Diba? Ang lupit. Sobrang sipag, mga idol. Kirby, siguro mga 10 or 11 a.m. or 9 a.m. Depende. Manuel Almohera, bakit ang hirap mag-develop ng boxer na defensive, technical o outboxer na may power? I mean, Pacman may weather fusion. I think, no, Stank Davis, he has the power of Manny Pacquiao and tingin ko the slickness of Mayweather. Mugi, Boy B, Sangiwi, Jolly Mok, equals siya ng dream team ni Dream Team Kangkong. James Sam, sino pang boxers na under ni Boy B? Eh, yung kapatid lang naman niya. Wala naman. Tsaka yung mga ano niya, natuto lang siya mag-punch meet po kay Coach Jun Agrabio. Danilo Alike, shoutout SB yan. Life will live. Pustahan na tayo habang pumapasok pa sila Kangkong sa ring. Lahat ng team niya nakahawak ng phone at nagbablog habang naglalakad. Mismo. Ayan. Pa-shoutout idol from Jensen. Junard Ganton. Hello po sa inyo. Mr. N, tingin mo mananalo si... Wala po kaming pakialam dyan. Mr. N, basic po kami sa world title fight ni Astrolabio. Hindi po sa mga ganyan.
Eh kahit po ako lumaban dun sa kalaban ni Kang Kong, eh kakayanin ko yun. Mahirapan sa akin yun eh. Sabi nga ni, ano, ni si tawag ito, Jasper Kaino, hindi niya naiinsayuan. Papabagsakin niya yung kalaban eh. Wala naman po. Kung saan-saan lang naman yan eh. Yung laban ni Astrolabio, malaki. Sikat yung kalaban niya, si Muloni. Pambato ng Australia yon, bata ng top rank. Diba? Life will live fusion ni Manny at Floyd ngayon ay si Marlon Tapales. Yeah, pwede, pwede. 1Z, done like. Ayan. Diba? Kumbira naman. Ididikit nyo talaga pangalan ng laban nila dito sa channel ko? Respeto naman, guys. Kakong nation. Alam nyo naman ako, di ba? Alam nyo kung paano kami mag-roll dito. World title fights tayo dito. Hindi tayo mga ganyan na mga activity fight lang. Tune up. Ano ba naman? Ano naman tingin nyo sa atin? Di ba? Di ba? Kahit ako labanan ko yung kalaban niya, men. Di ba? Hindi. Mahirapan yan. Lods, nasa Jensen ka pa nung pinatawag ka ni Manny Pacquiao Jarrett. Hindi po. Sa Forbes Park po kami. Hindi po Jensen yung mansion na yun. Forbes Park po ko yun. The big one. Bawal tupada sa laban dito. Loke, bakit mababarang ni Kang Kong? Paorong yata. Eh, wala na tayo. Pakialam dun, sir. Yun lang ang kaya nila eh. Yeah, they cannot offer guys like itong yung mga malalaking pangalan. Kasi siyempre, million yan. Di ba? Siguro, ano yung average yan, 100 to 200,000 US dollars ng title fight sa isang may pangalang boxer sa super bantamweight. Kirby, Sir Con, technical na puncher, pati yung hawak ni Jerry Pence na 130 pound, technical na puncher din, ganda ng galaw, maalam gumamit ng haba, outboxer pa. Ano name nun, Sir SB? Sino dun? Kirby. Yeah, si Sir Con, yeah. Si Sir Con po, bibigyan ng laban ni Sir Sean yan. Inaayos pa rin po visa nila ni Tipora. Kasi may okay na yung ano, yung principal na pinetisyon si Taduran. Pero yung mga support, yung mga sparring partner, naghihingi pa po ng ano, ng mga additional documentation. Mugi, sana ang Cass versus Takuma this year. Aba, may idea na kayo ah. Yes po, sabi ni Sir Sean, yan po ano. Kailan laban Yumer Marshall? So far, nandito pa si Yumer, no? Sa Pilipinas po. Siyempre, pagbalik niya sa US, ano muna yan? Training camp, no? Babalik muna pa kondisyon. And then, yung laban naman, madali lang yan. Nandiyan naman sir siya. Jerry Gerdlons, maganda ba ang talpakan ni Astrolabio? Tumalpak ka na agad kasi pababa na ng pababa yung odds. Diba? Pustahan tayo, Terence Davis. Oh, tumalpa ka na dyan. May link ako. Ba, ikaw, name your price. Magkano ba gusto mong pusta? Ikasi mo na ngayon. Magkano kaya mo? Ito na naman tayo sa mga haman ng Kankunation kasi wala naman palang pera. Dali! Mugi, WBA ang cast, WBC Gabalio, IBF Sultan, WBA Astrolabio. Yon, aba. Ganda ng comment mo, Mugi. Ah. Tiyan mo sila ngayon, mga Kangkong Nation. Pinagtatawanan na lang. Si Champ Rolando, di pinagtatawanan na lang sila. Diba? SBA, ilan ba pinaka... 2 plus si Astrolabio nung una. Ngayon, 1 point something na lang. Diba? Ano kasi, alam nila eh. There are many factors to consider just sa mga nagdidikta ng odds. Pete Lorente, literal na prospect sa 130, batang-bata din, mahaba puncher, outboxer, paglalakan ka sa ring mapalaban. Yes po, opo, si Pete. Sigurado na panalo ni Astrolabio, panalo Tikego, second round lang yan, kalaban. Tingin ko, depende. Real talk lang tayo, Ricky Bakay. Pagka naramdaman ni Muloni yan, tatakbo yan. Si Muloni kasi may tendency tumakbo eh. May ano siya na ganun. Na tatakbo yan.
So, pag tumakbo yan, siyempre, kailangan ng timingan para mahuli. Pero kung makapagsabayan, hindi tatagal kahit round 1 yan. TTF Lance, mas masarap pumustas na sa KO sa laban ni Astrolabio, mas malaki tama. Opo. Opo. Pwede. So, di ba, let's hope na ano. Kasi world title yun eh. Pangit naman kung tumakbo-takbo si ano. Si Maloney, di ba? KO yan, round 6 to 8. Chill vibes. Pero, alam mo sa akin, sa totoo lang, mga idol. Sa akin, kahit tumakbo si Maloney, aabutan pa rin eh. Eh si Rigo nga, mas mahirap tamaan. Nakakat ni ano eh. Ni Astrolabio eh. Si Potapov na I think, di ba, ano din yun, decente din yung naging amateur record nun bago nag-pro. Di ba, talagang mahusay din eh, nakokontrol niya yung distance. Eh, how much more si Maloney? Hindi naman ganun ka-outstanding yung ano, outside game ni Maloney. Di ba, although, tumatakbo din siya. Pero, you know, guys like Rigo na ganun mo ka daling na dominate, na control yung distance. Sa tingin ko, 'di ba, Astrolabio is a master of, you know, cutting the ring. 'Di ba? Yung way ng pag step in niya, pag susuntok siya, napakatalinong boksingero. Very underrated ang kanyang IQ, mga idol. Sa tingin ko, no, pagka sumabay itong, diba, if he takes chances, itong si Maloney, I think first 3 rounds, babagsak to. And, the thing about Astrolabio, when he smell blood, it's over. Diba? Pag naamoy niya na yung dugo, araratrating ka na yan. May killer instinct yung Astrolabio. Diba? Chill vibes, magaling Maloney pero once makatama sa pangayan si Astro, yari yan. Sabi ni Mr. N, wag muna magsalita, baka kasi ang ending magulat tayo kay Maloney. Anything is possible. We're open. We're open for anything, for any possibility. Di ba, opinion namin to, and if Maloney decides to run, so be it. Open-minded kami dito sa mga legit dito eh. Hindi tayo yung kinakahon lang natin. Diba? Of course it is possible na tumakbo yan pag nakaramdam ng takot. Pero what I'm saying is, you know, Astrolabio is a master cutting the ring. Eh kung yung master runner nga na si Rigondo, nahuli niya eh. Not only once, hindi lang yung pagbagsak ni Rigondo. Ang dami niyang mga instances na nahuli niya ng magandang shot, clear shots itong si Rigo na hindi nagawa. Even yung prime na Dunay rin noon. Nahuli niya lang, once lang si Rigo. Di ba? Yung kangkong, hindi niya talaga nahuli. Di ba? Rolly, palagay ko ba si SB, delikado si Maloney. Delikado talaga siya kay Astro Boy. May tulog siya. Yeah, di ba? Sana wag maging ano, boring na takbuhan ng laban. Kasi ganun ang tendency. Kapag ka malakas yung kalaban, usually, gagawin nung kalaban eh tatakbo-takbo na lang, 'di ba? Sana naman eh wag gawin ni papangit pag ganun. Joey Magsino, sa na-imagine sarap na abangan Inoue at Astrolabio pati ba. Ay kaya lang sir, ang makakalaban po ni Inoue na confirm po ay si Tapales po. If mananalo si Inoue kay Fulton. 'Di ba? Sabi ni Manny Managbanag, malakas si Astrolabio, nakita ko yung last super lakas. Exactly, sir. 'Di ba? Yung laban po ni Astrolabio, actually against Potapov, minamaliit siya dun eh, yung kay Potapov. No one believes na mananalo po si Astrolabio kay Potapov, pero po anong ginawa niya, men? Sinagasaan niya si Potapov. 'Di ba? Pagbira, nakita niyo yung laban niya kay Potapov. Eh, kala ng iba, ay wala kay Potapov, yan, ano pa yan. Men, kita nyo, hindi nila alam, powered ni Memo Heredia si Astrolabio. Oh, pambihira, sinagasaan siya eh. Hindi niya alam kung ano yung binangga niya eh. Movie for life, magaling si Astrolabio, ganda ng tandem nila ni Coach Nono eh. May memo time pa, huwag kayo masyado kabahan. Diba? At saka hindi lang yun.
alam mo, kahit bigyan ka ng lahat ng pinaka-the best sa career mo, sa iyong training camp, kung wala kang will to win, wala din. Ang importante niyan, yung will to win ni Astrolabio, sobrang taas. Yung hunger niya, sobra-sobra. Plus, dinagdagan pa ng memory dyan, nandiyan si Coach Nonoy Neri, man. This will be a demolition job for Astrolabio laban dito kay Jason Moloney. Di ba? Ngayon, nakita ko din training ni Moloney. Okay, usual, meets, pads. Sparring, hindi nila pinapakita. Pero man, yung explosiveness na nakikita namin sa aming GC na pinapadala, no, yung training ni Astrolabio, man. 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 Di ba? Kung pwede ko lang pusta kotse ko, pupusta ko kotse ko dyan, kay Astrolabio. Di ba? Ganun po ako confident sa nakikita ko. Again, sabi nga ni Kobe Bryant, the Black Mamba, confidence comes from preparation. Because when you prepare, you know what you're capable of, you know what you're not capable of. That's the reason why he's so cold or emotionless sa mga mabibigat na sitwasyon, because he prepared for that moment so much. Di ba? Larry PSD, hindi makakatakbo si Rigo kay Astro. Hinaharangan agad niya ng paa. Kaya napipilitan si Rigo yung mukon. Kaya natatamaan ni Astro. Alam niya nagawa ni Rigo. Exactly. Di ba? Yuko-yuko na lang si Rigo. Eh, may, di ba? Alam na nila eh. Ina-uppercut niya, ano, ni Astro. Tsaka gusto ko yung suntok ni Astrolabio. Hindi wide. Yung kay Kang Kong kasi wide eh. Yung nakikita nung kalaban. Si Astrolabio, nakaganyan lang. Bag! I-release niya agad. Quick release. Kaya hindi nakikita ni, hindi makita ni, ano, ni Rigondo. Di ba? Eh, kesa naman so, wide swings. Eh, kaya naatrasan agad ni Rigo, hindi makatama. Di ba? Lester Palahe. Tingin ko, late bloomer si Astro. Yung early days niya siguro, mismanager. Hindi naman mismanager, mistrain. Hindi lang siya nabibigyan ng mga pagkakataon kasi may, 'di ba? May mga inuna pa. Eh, blessing in disguise na wala si Kang Kong, siya yung pinalit. 'Di ba? Ganun lang 'yan. Doon sa slot na dapat, you know, kay Kang Kong, eh, siya yung pinalit. 'Di ba? Ganun kasi 'yun eh. 'Di ba? We can replace you. 'Di ba? Kaya magmamatigas ka, magyayabang ka kay Sir Shad. Pinatunayan ni Sir Shad na I can replace you. With fighters who are better than you. Way, way, way better than you. And younger. Di ba? See? Akala niya kasi irreplaceable siya. Akala niya siya ang boss. Siya daw yung boss eh. Oh, di ba? Life will live. At tumaas confidence ni Astrolabio kasi napapalibutan siya ng Lajerwin. Magaling na coach. Rolly. Nung pinabagsak ni Astro si Rigo, it means hindi basta-basta na boxer si Astrolabio. Napakahirap talunin si Rigo. Possible na hindi talaga din nagkukumpiyansa si Moloney ngayon. Nagkukonsider din sila ng lakas. Exactly. Galing sa dalawang malaking panalo si Astrolabio. Rigondo and Potapov. Potapov is no joke, no? Diba? No joke si Potapov. And I'm sure Moloney respects Astrolabio. Given it. Derek Lamsey, Lobo. Diba? Mahirap TV. Tingnan mo pag matalo yun, baliwayan nila agad yun. Hindi naman. Mark Christian Largo, wild ang suntok pero naging 3 times, hindi 3 times world champion, 3 division world champion. See, kanino nyo ba nanginginig yan? 3 division, iba yung 3 time. Pag 3 time, doon mismo sa same na yon na 3 beses siya doon. Same belt, same weight division. Iba eh. Diba? At hindi siya, si Sir Sean ang nag-book ng mga laban na yan. Hindi siya. Kahit sino ni Sir Sean ilagay doon na alam niyang mananalo, pwedeng magano, pwedeng panalunin doon. Kagaya ngayon, si Astrolabio, sila Champ Jerwin, sila, tawag dito, Sultan, si Gabalio. Diba?
So, world suntok, naging 3 division world champion. Name it. Lahat po ng world championship fights niya, si Sergeant po nagbigay. Oh, yung kay Lazarte, si Sergeant yan. Nabugbog pa nga si Sergeant dun sa Riot eh. Pangalawa, si I'm Not Rowing Rowing, si Sergeant nandun. Pangatlo, si Tete. Lahat po yun ang nagbigay si Sergeant. Kung wala si Sergeant, wala siya. Wala yun. Real talk yan. Alam yan ng mga legits. Hmm, di ba? Sakit, no? Sakit ng katotohanan marinig, ano? Di ba? Okay, baka hindi kayo. Hindi ako naniniwala. Panoorin mo, YouTube mo. Oh. Kangkong versus Luis Lasarte. Oh. Tingnan mo dun yung matangkad na lalaki na ka-Philippine flag na nasuntok. Oh. Tapos gumulong. Oh. I'm Not Rowing Rowing 2. Oh, sa Macau, tingnan nyo kung sino nandun. Zulani Tete, sino nandun? Lahat po yun ang nagbigay si Sergeant, hindi po si Boy Bisa. Hindi po si Punas. Oh, si Punas fan lang yan na nagmarunong. Nakilala niya lang si Kang Kong 2019. Oh. Kaya po doon, nag-ano na siya, nagganda Kang Kong na siya nung nakilala niya si kumparing Punas. Di ba? Paukas versus SB, sino mananalo? Mr. M, maganda yan. Gusto nyo ba? Sa Battle of YouTubers kami magharap ni Pau. Di ba? Di ba? Yo, yo, yo. What's up mga idol? Muhammad Alid. The Notorious, shoutout po Sir SB. Tanong lang po, may balita po ba kay Pogi Purlep na nakamiss kasi? Hindi po nung na ako magsasalita. May ano lang, may mga problema lang. Hmm. Rodel Dili, welcome Boulevard Dilo po. Yan. Lingering addict, nakipicture si Fake Doctor kasi nakakita na ng pera kay Kang Kong. Oh, yun ang akala niya. So, siya po ang naging rason kung bakit po dapat pera naging barya. Dapat papel naging barya. Diba? Eh, wala eh. Kasi nagmarunong eh. Oh, biruin mo, sinabi niya pa sa dati namin kasama na si Tristan. Na, di ba, sinend pa sa akin ni Tristan yung mga screenshot eh, na proud pa siya. Di ba? Na siya daw ang nag-encourage kay kumpare niya na umalis sa MP. Proud pa siya. O, di ba, o ngayon, Kang Kong na yung karera niya, o, proud ka? O, palakpakan niyo si Punas. Kaya niyo hindi nakita ang laban ng Kang Kong versus Dunaire at Kang Kong versus Inoue dahil po kay Punas po. Opo. O. Kaya kung may sayang, hindi sila naglaban, siya po ang sisihin nyo. Kasi, in-encourage niya o parang ininganyo niya si Kang Kong na umalis ng MP thinking na tayo na lang, kaya makukuha naman natin yung laban na yan eh, kahit tayo-tayo lang. Hindi nila, alam mo yun, aalis ka sa PBC, TGB sa MP. Di ba? Ano ka, alis ka dun tapos thinking na matutuloy laban mo kay Dunaire at kay Inoue. Di ba? Ma'am Glenn Rosilo po. Simulcast ako ngayon. Nakalive ako sa Facebook at nakalive ako sa YouTube. Lingering addict, hello. Sonic Dash, nakakaawa si Kang Kong. Ginagawang praktisan na lang. Di kilala yung kalaban niya. Imagine, lumalaban na sa PBC tapos ngayon wala na. Di ba? Eh wala, ganun po talaga. Eh. Naniwala kay Punas the Fake Doctor. Di ba? Kasi daw po, para daw wala ng kaltas. Kasi nga naman daw, eh pagka dyan ka lumaban, kaltas ni Sean Gibbons, kaltas kay Memo Regia, kaltas kay Nonoy Neri. Dito, wag mo na akong bigyan. Sa inyo na lang yan ni Otol, ni Lods, ni Boy Bisa. O, mas malaki kita nyo. O, hindi nag-iisip. Hindi niya alam, may commitment siya yung kumpare dun sa kwan, sa TGB. Eh, di pinatanggalan tuloy siya ng ano, ng US visa. Oh, wala to, goodbye $1 million. No, 'di ba? O ngayon nung nalaman nila na $1 million pala ang purse nila kay Dunaire, kontak-kontak sa amin, wala na. 'Di ba? Boy Wonder, walang kaltas, wala ring laban. Yeah. Nalaman nila $1 million yung ano, yung guaranteed purse nila against Dunaire noong December 11, 2021. Contact sila sa amin pero wala na. 'Di ba? Tapos yung kay Inoue, siguro $2 to $3 million 'yon. Oh. Nag-negotiate, nagkaroon na negotiation yung TGB at yung Top Rank at
taken nila Mr. Honda. O, dapat March or April sila na 2022 maglalaban. Eh, nag-DIY sila. Akala nila, matutuloy pa rin yun na umalis sila sa PBC, TGB at MP. Akala nila, they can do it themselves. Man, hindi nila alam. Ang mga nag-uusap dyan, yung itong promoter na ito at yung mga malalaking promoter na ito. You decided to cut your ties with these big promoters. Tapos, you're trying to get that fight still na kayo-kayo lang, na wala kayong magre-representang influential promoter sa inyo. O, diba yun po ginawa nila? O, diba? O, kaya po sila nakangkong. 1 year walang laban, natanggalan ng belt. Diba? Minsan lang, sayang Inoue na sana kalaban at $1 million. Yung kay Donaire po, 1 million ang kanilang guaranteed per sana. Yung kay Inoue po, 2 to 3 million. Si Alhemon ba naasar din? Si Sir Alhemon naman po kasi ano yan, Loki po yan eh. Hindi po yan, kumbaga nagaan. Hindi po. Ang na, ano po sa kanila, ang na-offend, na-dismaya, is TGB din talaga. Kasi po, ang US employer nila, TGB. Through MP Promotions. Oh. Eh, nag-missing in action eh. Nag-AWOL. Oh, edi, yung visa po niya is employee visa, P1 visa. Employee po siya ng TGB. Edi, pinakansilan ng TGB yung employee visa niya. Ang talino ni Punas eh. Di ba? Oh. Tapos, tinatangka nilang lumusot sa US, dadaan sa kung saan-saan. Eh, hindi niya po alam, ang US intelligence po at ang US yung kanilang database, eh talaga napaka-high-tech po niyan. 'Di ba? O iniscan dito, o hindi na valid yung visa mo. O daan sila sa ibang entry point na naman, o nagtangka sila sa Mexico using the US visa, eh, hindi na din po pinaano. Bakit po? Akala nyo ba hindi coordinated ang US immigration? Di ba? Derek Hilo. Rolly Comics. Actually, nung time na nagkakagulo kayo dati, halos maiyak ako ha. Kasi supporter nyo ako since day one. Lang yan, grabe ang astig ng grupo nyo. Pati ako nakapag-training dahil sa vlogs nyo, nakakapanghinayang. Eh, ganun kasi talaga, Sir Rolly eh. Kapag po napasukan yung mga kukote nila ng maling tao, then in-entertain naman nila, tapos na-feed sila ng mga maling information coming from outsiders ng boxing. Hindi naman po kasi taga-boxing yan, eh, si Badong Kangkong tsaka si Punas. Ang kanila pong pagkakaalam sa boxing ay base lamang sa pinapanood daw. Si, ayun kay Badong Kangkong ha, sa pinapanood niyang HBO 24/7. Kasi nanonood siya doon sa habang siya ay nasa barberyahan. Nanonood siya ng HBO 24/7. 'Yun ang kanyang ano. Ay, sabi ni Mayweather, siya daw ang boss eh. O ibig sabihin, ikaw champ, ikaw ang boss. O tinanong pa ako ni Boy Visa. Bro, sino ba bossing? Si Otol ba o si Sean? O eh ako. Sabi ko, bro, ang bossing natin si Sir Sean. Kung wala siya, wala tayo lahat dito. 'Di ba? Chiha, maaari ba makasuhan ng Kangkong sakali mapunta si Kangkong? Opo. Halimbawa, mag-sign siya ng US-based promoter na may pending, ano siya, conflict or responsibility doon sa TGB. Doon po siya maano, yung US-based. Yun po kasi ang sa kontrata niya. Diba? US-based promoter. Pag dito naman, sa outside of the US, sabi ni Sir Sean, hindi daw. Hindi daw ha, maghahabol ang TGB outside the US. Uy, may umiiyak ako, Dad Stadios. Kangkong kami. Umiiyak ako, Dad, mukhang gutom ka, Dad Stadios. Kumain ka na ba? O, oh, ito, may ulam pa dito. Spicy adobo. Gusto mo? Mukhang gutom ka na eh. Laban lang sa buhay, o, oh, laban lang. Yayaman ka din kagaya ko. PSA, ba't si Sean ang boss? Si Otol ang boss. Boy Visa ang mapagmahal na Otol ni Kang. Ligang adik, okay lang pumirma ng contract sa ibang promoter pag bariya lang kikita. Oh, hindi. Sabi nga ni Sir Sean eh. Hindi na maghahabol ang TGB sa ganyan. Buti ba kung $1 million ang
usapan dyan. Baka maghabol lang TGB. Pero kapag bariya-bariya lang, wala yan. Which is totoo naman. Baka mas malaki pa yung gastusin ng TGB. No? Papunta pa lang dito, no? Sa Asia, no? Oh, magkano yung papamasayahan nila yung mga lawyers? Mayahabulin, no? Baka ipapa-TRO. Baka mas malaki pa yung bayarin nila kaysa sa kikitain nila, di ba? Russell Abon, ay opo, ang dami nga niyang project eh. Si Boss Rendon, kinuha si Billy na front act ng ano, ng concert ng South Border at Freestyle. Oh. 'Di ba? Tapos pinatawag kasama siya sa pinatawag ni Boss Manny, nag-dinner kami. Meron po siyang mall show nung weekend, 'di ba? Bata pa lang, kumikita higit pa sa iyo. Aray. 'Di ba? Iyakan niyo ang Hong Kong Nation eh. Shoutout bro. Uy! Mark Anthony Barriga. Aba, kumusta bro? Gising ka pa. Alauna na. Si Champ Mark Barriga po ay nandito, no? Yo, what's up bro? Kumusta na? What's up? Yan po, nandito. Nandito po sa Facebook. Nandito kasi sa YouTube. 150 tayo ngayon. Sa Facebook siya nag-comment. Diba? So, we're very excited po dito sa ano. Sa upcoming fight ni Champ Vincent Astrolabio. ML pa. Aba. Yeah. And best of luck to you. And alam ko may mga businesses kang naitayo, no? Good luck. Good luck, Champ. Shoutout Idol Silver Voice from Davao. Sir Jeffrey Gonzalez. Hello po sa inyo dyan sa Davao. Sonic Dash, kay Sir Sean without boy visa. May chance pa ba siya, Sir SB? Magagawan pa ba ni Sir Sean yung visa niya? Yung visa po mga kaibigan, sabi po ni Attorney Frank Ronzio, is kailangan po, pagka i-re-reinstate daw, kailangan pong daanin sa korte. Okay, may pagdinig pang gagawin para mag-grant yung reinstatement ng visa niya. So, I don't think so. Pero kung maayos talaga siya kay Sir Sean, gagastusan ni Sir Sean yan. Mark Anthony Barriga. Salamat bro, same to you and good luck sa mga Pinoy boxers natin. Salamat bro. Ikaw bro, hindi ka bababalik. Di ba? Kaya pa yan, no? Di ba? Kaya pa yan. Late ako, Idol Carl Estrella. Hello. Paul Butler, what's up, Lods Aba? What's up, lads? Pala, lads. Hi, Mike. Australian pala yan. What up, Paul Butler? Joseph Taboy. Boy Wagas, ano ba talaga gusto mo? Saan Boy Wagas? Matera Matibay, Topo Barriga, sabi ni Lingering Adik. July, baka babalik tayo sa ibabaw na ring. Salamat sa support. Okay. Nice to know that, champ. Johnny Pineda Diaz is watching. Hello po. Paano kung isang araw humingi ng tawad sa iyo si Kang Kong? Depende, 'di ba? Depende. 'Di ba? Hindi naman tayo ano, hindi naman natin masasabi kung anong mga mangyayari, 'di ba? And kung ako, sa akin depende din 'yan kay Sir Sean, 'di ba? Kung ano maging desisyon ni Sir Sean diyan, let's say bigyan siya ng chance, 'di ba? Doon tayo sa kung anong desisyon ni Sir Sean. Rolly Comics. Sir SB, if ever ba na tanggap ni Kang Kong yung offer ni Sir Sean sa world title, sino ba possible na kalaban niya? Let us cross the bridge when we get there. Paano natin ano yan kung, di ba, hindi naman niya ginagawa pa yung mga kondisyones. Ed Ross Cagaliosa ng Facebook. May update ba kay Jonas Sultan, Sir SB? So far, mga kaibigan, antay po tayo ng announcement for Jonas Sultan. Pero ang kanya pong update ngayon ay continuous po ang kanyang pag-ensayo sa training camp po sa Las Vegas. From Balmar, sagutin mo si Pao kasi ikaw daw gumagamit ng Twitter account ni Wonderboy. Sino pong maniniwala sa ganun? Ako gumagamit ng Twitter? What?
Baka po mga, kung elementary ako, papatulan ko yan. Di ba? Hindi po ako, wala po. Again, given na yun, na gagamitin ni Pao pangalan ko, eh sikat tayo ngayon eh. Di ba? They can use my name to hype themselves. Di ba? Okay lang, naiintindihan ko yun. Kailangan gawin ni Pao yun to hype his channel. Frank Balmar, sana na nasagot ko yung tanong mo. Derek Labs, hello po. Beto tuloy, may 13 astrolabyo tayo yun. Patrick Sanchez, balita mo naman, ba't talo si Pacman sa kaso? Yun na po, magkakasama po kami ni Boss Manny kahapon. Hindi pa po tapos, mali po yung balita. Yung pong nangyari mga idol is a suggestion. Oh, ito ha, ayon kay doon sa attorney ni Sir Manny. Suggestion po yun ng jury sa judge. Nagkaroon po sila ng butuhan. 9-3 in favor of Paradigm. Yun, that is to suggest doon sa judge kung ano yung napagbutuhan ng jury. Pero hindi pa po final. Di ba? May pinakita pang dokumento na ito na ang actual na resolution. Ito po ang, wala naman eh. Sabi nga nung abogado kagabi, eh, that is like a recommendation dun sa judge. Yun ang nakita nila. Alright? Ng jury daw. So, meron pa po silang scheduled hearing sa June, sabi ni Attorney Gakal. Di ba? And, yun pong gagawin sa June is yung judge po ang magde-determine kung ano pong nakapaloob sa kontrata daw na pinirmahan ng magkabilang panig ng Paradigm at ni Senator Manny. Okay? Sabi ko naman sa inyo, nag-post na ako. Hindi yata kayo updated eh. Oh, hindi pa po tapos. Relax lang guys. Oh, wala pong resolusyon. Oh, eh, Senator Pacquiao, bababa. Yun lang po eh. After ng botohan ng jury. Oh, may pinakita bang dokumento? Na pinal na? Wala nga eh. Sabi lang, ayon sa ganito. Ganun lang. Roger that. Puro kang kong content ni Pao. Nakakaumay na. Kaya nga eh. Jeff Norcio, salamat Astro. Easy money sa May 13th. Aba. Sonic Dash, masyadong busy Sir SB para pag-aabalahan pa yung paggamit ng Twitter ni Martin. Mga kangkong talaga kikitid ng utak ha. Palibasa po ko CP lang laman. Tsaka that's very ano no. Very elementary ang ganyang ano. Thinking. The big one, Joseph Taboy, laban ng idol mo pang tupada. Yeah, Sonic Dash, ayan. Rolly Comics, sa US kasi, ata may mga jury pa, pero ang last say ay sa judge pa rin. Di gaya sa Pinas, wala nang mga jury. Yun pong sabi kahapon, ng mismong mga attorney ni Senator Manny. Kasama din kahapon sa meeting namin. Yan, kaya si Sir Manny nga, tumatawa lang. Do may mga nagtatanong, "Umani, ano nangyayari dito sa ano?" Hindi pa naman kasi tapos 'yun. Madami pa, mahaba pa. Yung kontrata, i-review pa ng judge sa ano sa June daw. Ang hearing po next sa na-hearing sa June. Kaya ano din kayo, magtanong muna kayo bago kayo ano magngangaw-ngaw. Kung hindi pa final, ibig sabihin hindi pa nagbayad si Pac. What the? Kung hindi pa final, ibig sabihin hindi mo nagbayad. Ang gulo mo! Ano bang... Sorry, sir, ha? Hanggang saan po ang ano mo, ang natapos mo, sir? Mag-aral po, ha? Sir J. Panimdim, ano? Parang... Babuti pa yung anak ko kasama... Ayan, si Billy, oh. Nandun siya kahapon sa meeting kay Sir Manny. Naintindihan niya. 10 years old pa lang yan. 10 years old, ha? Alam niya. Oy, mga abogado yung nandun kahapon, nagsasalita. Oh. Siya nga, alam niya, naiintindihan niya, Kangkong Nation, kailangan talaga, spoon feeding. Ay, nako. Whew! Kasama po si Billy kahapon, nasa table. Oh, tapos pinapakuha ko lang siya ng mga video, tapos lumalayo siya. Life we live. Madami naman pera si Boy Bisa at yung ex-convict pinagyayabang nila kay Rolando D. Kaya na nila magbayad ng lawyer. Sa US siguro, sayang pera na si Sir siya. Elio Marvin, but unfair po, kasalanan naman po talaga ng Paradigm. Di nila sinunod yung mga nasa contract nila. Dapat ibigay nila yung fight na. Opo, hindi pa po tapos. Elio Marvin, hindi po tapos. Kasi meron din silang hindi tinupad eh. Kagaya yung pagbibigay daw ng laban kay Sir Manny, laban kay Conor McGregor. Yun yung mga laban po na hindi nila na isakatuparan. So, bigay na natin sa judge yan.
Sonic Dash, magkano lang ni Sir Manny yan ha, mga tao talaga? Exactly. Dear Claudio, Dear Akal, pagpasensya mo na Lods SB, mga yan. Mga katribo yan ni Boy Bisa, pare-pareho sila ng isip, puro mga hobo. The Notorious, sayang yung sa Paradigm, maganda siguro if natuloy McGregor. Eh natalo po kasi ni Poirier si Poirier. Si McGregor noon, hindi tuloy na ano, na namatay yung hype. Kino-compute pa ng Judge Ibabawa sa fee charge ni Pacquiao. Wala pa malayo pa. Roll you come. Sir SB, ilang taon ka po nagsimula magturo sa UMAC? Anong subject din po? 2015 to 2017, Theater Arts, Contemporary Arts from the Region, tapos Humanities and Performing Arts, drama classes, yung mga basic drama, ganyan. Method acting, yan po. PSA, sa May 13, patupada sa Okada. Ba't ganyan na yung mo? PSA. Shoutout, Boss SB. Renz Panopio. Aba, may sino ba? May Panopio na singer ka, di ba? Fred Panopio ba yun? Kaano-ano mo yun? Hindi ba yun yung kumata? Harendeyo, harendeyo. Hindi ba yun yung kumatanan? Pinoy Sports Analyst. Ayun, mag-spell nga lang ng beautiful in 5 seconds. Hirap na hirap pa mga Lingering Addict. Bali, 1 million na lang isa sa uli ni Pacquiao. LPS. Hindi. Wala pong isa sa uli. Wala po. Antayin po natin yung desisyon ng korte. Jury pa lamang. Boto. Ang nangyari po doon. Boto. Tuloy. Ang nangyari pa lang doon mga idol, yung boto ng jury lang. Okay? Na-sensationalize lang ng media. Diba? Viral gastritis ulit dahil naligo sa pool minsan lang kita ibu. Nagbutuhan lang po yung jury. Hindi po yung, hindi pa po yung desisyon. Boto lang po ng jury yon. Ang boto, di ba? 9-3. Oh. Sabi nung attorney, it's like a suggestion dun sa judge. Hindi pa po yun yung, hindi pa na-determine yung ano talaga, kung anong desisyon. Eh syempre, news na din niya kasi yun eh. Kaya, di ba, medyo incomplete nga eh. Walang documents na yun. Ano. Kasi di ba, usually kapag may mga resolution na yung korte, di ba, pati yung dokumento. Sa 40 pahina ng yung parang, ano na, yung pagbasa na nung resolution, di ba? Pinapasa din sa media yan eh. Eh ngayon, wala. Kumbaga, napaka-gray pa. Shady pa. Pero binalita pa rin nila kasi nga, pipick up ng tao yan. Manny Pacquiao eh. Kasi anything about Manny Pacquiao, talagang kakagat, magte-trending yung balita nila. Well, hindi naman natin masisisi. May mga kaibigan tayo sa media. Ay, Mark, pasensya na. Ano, sabihin mo kay Sean. Binalita na namin. Wala, pinapa-pick up ng network eh. Kasi ano din yan, pag hindi nila pinick up, tapos yung mga kompetensya nila pinick up, eh, mahuhuli sila. Which is, ganun naman talaga. That's the name of the game. Diba? Tatalon lang ni Astrolabe dito yung si Damunyog matanda na eh. Sabi ni Bento. Forgot KK, wala na siya sa... Yeah, exactly. Oh, actually, may chance siyang makalaban si Damunyog kung lulusot si Damunyog kay Alex Santiago. Which is, men, I'm telling you, sisilatin ni Alex Santiago yan. Si Alex Santiago po, Alejandro Santiago Barrios, siya po yung tumabla kay Champ Jermaine ng Kahas. Di ba? Kasimple, Rio, Florida Vlogs. Hi Sir SB, kapag nagpunta ka dito sa US, punta ka dito sa bahay, San Diego kami. Pagka po kasi kami nasa US, pagpasensya nyo na po, all business po kasi. Ang dami din, kahit nung nasa US ako. Uy, ano, kahit yung mga kaibigan ko, sila pati, di ba? Yung mga nasa New York sila, pasyal naman kayo dito kung pwede lang. Diba? Eh, gigising kami umaga, magja-jogging, roadwork, balik, tapos handa, maging sarap, kakain, hapon, gym uli. Wala po kaming time. O, ang break time lang namin, or ang off lang namin, Linggo. O. Eh, Linggo, instead na kung saan-saan kami pumunta, pinagpapahinga na lang din namin. O di kaya si Kangkong, tumatakas, kumakain kami. Diba? Sabi ni Larry P.S., di ba... Parang pilit ilabas ng Paradigm ang resulta para itaon din sa araw na natalo si Pacman kay... Ay, hindi. Ganito kasi yan, mga idol.
Sa mainstream po, may pa-PR din po kasi sa mga mediang nagaganap. Pag gusto po nilang ipasulat, although hindi pa final, pero gusto lang nilang umingay sa tao, may PR po yan. Nagbabayad po yung mga yan. Yung mga malalaking tao. Nagbabayad po yan. Sa mga nagsusulat sa artikulo. Nangyayari po yan. Mbox, CJ Misalang. Hello. From Facebook. Yan. Nandito din po tayo kasi sa both Facebook and YouTube. Yan. Para isahan na lang. JB Gavino. JB Paule Gavino. Hello po. Kasimple. Hindi bali, ako na lang punta sa inyo. Magpa-picture lang. Autograph man lang. Wala, picture na lang. Huwag namang autograph. Masyado naman parang hindi pa naman siguro ako ganun kasikat eh. Para magpa-autograph kayo. Kahit picture na lang. PSA, may mali rin yung paradigm. Dapat diniretso na nila agad si McGregor kay Pacquiao. Kaya nga pumirma sa kanila si Pacquiao kasi. Hindi, actually, ang talagang nangyari nun, dapat ano siya, tune-up fight siya ni McGregor para ma-hype, ma-build yung laban niya ni Senator Manny Pacquiao. Kasi, di ba, si Senator Manny, eh, di ba, lalaban din kay Kwan. Eh, dito kay Errol Spence, ay kay Ugas. Pero anyway, wala lang tayong magagawa doon. Nangyari na yun eh. So, may pagkukulang ng bawat kampo, no? Eh, kay sa part naman ni Sir Manny, hindi naman siya nabigyan ng laban daw kasi, ng paradigm. So, okay. Andyan yung may offer ang PBC. Eh, tilabanan niya na. Oh, ito sila si Spence. Akikisa naman, nag-antay si Sir Manny doon. Ilang buwan, 9 months yata, walang naibigay. Eh, may offer yung ibang promoter. Eh, di nag... Mabahala na yung judge dyan. Di ba? Kasi may hindi na fulfill yung fighter. Yung promoter din, may hindi na fulfill. O, mabahala na. JB Gavino, Idol, tinakot mo si Ngiwe dun sa live ni Makabakal. Nagulat sila. Oh, gulat sila pagpasok ko. Natigil. Hindi nakapagsalita yung mga gunggong eh. Sir Jun Mendoza, Paradigm is just trying to milk or trying to hustle Senator Pacquiao. Hoping Senator side will seek each corner tong mga puti na porket. Ayaw, yeah, siguro akala nila mag-ask ng amicable settlement yung kampo ni Sir Manny. Pero hindi kasi malaki din laban eh. Malaki laban nila Senator Manny. So hindi sila magsisik ng amicable settlement. Ubusan talaga ng pera to. Yeah. Uy, Senator Manny. He has a lot of money. Kaya nga money. Bars. Naalala ko dati sinasabi ng Paradigm na nilalakad daw nila Mikey Garcia fight. Diba? Well, di ba? JB Pole ng Facebook, ha? Nasyak si Boy Bisa, di nakapagsalita. Mate, eh, kahit naman na hindi masyak, hindi naman makakapagsalita yun na may expose niyang, di ba? Ang kalutangan niya sa akin eh. Di ba? Ano sasabihin niya sa akin, boss? Di ba? Basta guys, yo, yun ang sasagot niya sa akin. Alam niya pong hindi siya makahirit sa akin, hindi siya makarebat sa akin. Di ba? Kahit lahat sila dun, kakaisama pa nila sila Marites. Di ba? Tsaka si Calvo. Oo. Wala, alam naman, pagka kasi hindi nagsasabi ng totoo at alam nila yung kalaban nila yung nasa tama, matatakot ka talaga. Di ba? Di ko mo, dami nila dun, bumaba sila. Men, it's a sign of, ano, di ba, intimidated sila. Ako kasi, di ba, you know me. Kahit apat pa kayo dyan, nasa tama ako, let's go. Sabi ni Life We Live, tinago agad ni Boy Bisa ang bag niya na pinagmamayabang niya. Exactly, kasi I can expose him, Sir Life We Live. I know him, di ba? Nung, kahit nung nasa amin pa sila, yung kinokontakt niya ka, bro, pagkisabi kayo Sir Shad, bro, bali na si Otol, kasi zero na, bro. Ha? Nasaan na, bro, yung ano, yung 6 million, bro, yung boss na, bro, eh. Di ba? Old Army, SB, bumili ka pa siguro tali. At magpara mapakinggan at iyak ka lang Old Army. Iyak ka lang diyan. Madaming magpapatahan sa diyan.
Hindi mo pa nga na-mention na apat na beses na na-heart attack si Ngiwi. Oo nga, di ba? Actually, in-expose namin siya. Kasi yun ang, ano niya eh, drama niya sa Facebook para may maglapag sa kanya ay sa YouTube. Pero mo, apat na consecutive heart attacks daw siya. Hindi, tatlo yata. Tapos yung pang-apat high blood na. Saan ka nakita ng sunod-sunod na atake sa puso? Buhay pa. Tapos ganun pa. Hindi bedridden. O tapos, saan kayo sa akin ng assistant? Di ba? Ginagamit niya, may sakit ko, no? Tapos magpapapicture na kunyari may ano, may dextrose. O tapos yung Kangkong Nation naman, magpapadala. O yung ilan nilang mga nagpapadala ng to $20 siguro. E na-expose namin siya na yung palang grupong pinapasuporta niya, eh, Rabbi hold up group pala. O, diba yung may nabalita, yung BM, yung group nila, 29, Rabbi hold up sa Davao ba yun? JB Gabino, inatake muna bago ma-high blood. Kasi nagamit niya na po yung tatlong atake sa puso. Eh nagamit niya na yon. Pang-apat, na-high blood daw siya. Eh may mga nag-PPM sa amin. Addict na sa sabong yan, SB. Nandito yan lagi sa sabungan. Eh natalo daw sa sabong. O wala na. Wala nang kaperaan. O eh nag-content. Nasugod daw siya sa ospital na high blood daw, inatake ng high blood. Ayun pala, inatake yata ng high blood dahil natalo sa sabong. Sino di ma-high blood yan eh yung pera ng mga nagdo-donate sa'yo, pinangsasabong mo nung natalo, eh di na-high blood ka. Diba? Mm. Alto Pemsi, isa pang naligtasan mo, okay pag pangalawa, either bedridden ka, grabe na maintenance mo, pangatlo, gulay ka na. Kung makakaligtas ka pang apat, dedo ka na talaga minsan pang dalawa lang. Di ba? Kaya galit na galit yan eh. Yung saling pusang niwe. Noon, di ba? TUC, okay pa kami nila TUC. And expose namin yan eh. Oo. Pinaintindi namin sa mga tao na it is very impossible, physically impossible, medically impossible, na three consecutive heart attacks ang naramdaman. Tapos heart attack, hindi na ako magpapalegoy-legoy pa sa inyo. Humingi ako ng tulong, inatake ako sa puso, nandito ako sa ospital, bigyan tulong, kailangan ko ang ano, tulong ninyo, anumang donasyon. Hindi lang yon, ano, M-Box, CJ Masilang. Siya nasa Mindanao. Lumindol sa norte. Sa north yung sa doon sa may Bigan banda, lumindol sa Bigan. Nag-content 'yan. Nangingi ng abuloy, ipapadala niya daw sa mga nilindol sa norte. Pero nasa south siya. Tapos ang ginawa niya pa, yung sa akin po, yung 30% po dito sa akin. Yung sa sobra po doon sa 30%, yun po ang ipapadala kong tulong kasi kailangan ko din po. Pambira, maghihingi ka ng donasyon. Nasa Mindanao kayo, nilindol sa norte, tapos outside of the 30% lang ang i-donate mo, yung 30% sa'yo, anong klase ka? Miss Jenny Alemanya, hello po sa inyo. Di ba? Pasalamat ka pa, SB, mabait mga Bisaya. Dahil kung hindi, tagal ka nang imasiraya sa kapapanira mo. Sa Pinoy naman, ha? Ano pong himas kay has for what? Sige nga, gawin mo nga. Anong dahilan? Sige nga. Diba? Talatang walang alam sa sistema to. Walang sistema. Alam sa batas eh. Diba? Puro lang ngaw-ngaw eh. Himas kay. Diba? Nagsasayang ka lang ng laway. Di mo alam kung gano'ng ka-edukado ang kausap mo, boy. Diba? Ang dami kong kaibigan Bisaya. Halos lahat din dito to. Mga Bisaya. Huwag mong nilalahat ang Bisaya. Diba? Kangkong. Hindi niya nire-representa ang buong kabisayaan. Diba? Ang Kangkong Nation ay konti lang kayo. Hindi niya nire-representa ang buong kabisayaan. Excuse me lang. Asawa ko Bisaya. Depolog yan. Si Roxanne. June Mendoza. Kaya... galit na galit dyan si Kuya BBB, nagpadala ng pera na heart attack. Exactly. Di ba?
Mbok CJ Messer. Sarap magpakatotoo bro, pero puro matatalino lang talaga nakakaintindi bro ha. The rest, alam mo na yon. Oo naman bro. Wala naman sa akin yun. Oo, wala sa akin yun. Kahit anong sabihin nila man. Kasama na yan sa ano, diba, maging, diba, magkaroon ka na ng fame sa social media. You cannot please everybody, diba? Kahit nga, puro magaganda lang ang gagawin mo, may sasabihin sa'yo masama eh, diba? Ang importante, alam mo sa sarili mo na nasa tama ka at ang nagsasalita ka ng katotohanan. Diba? Meron kang integrity, may credibility ka, yun ang importante dun. Diba? Sonic Dash, Sir SB, kanina pa ako type ng type. Kaninong live inakyat mo na nagtago si Boy Bisa, gusto ko. Kaya ano po, kaya Captain Barbell po. Sino po yung nagsabi sa akin doon na makiyat ako? Si Hookburst yata. O, may ginagawa ako noon eh. May nagchat sa akin. SB, punta ka muna please sa, ano, sa live ni Kabakal. Tapos yung iba din. SB, pwede bang akyatin mo to? Kasi pinagtutulungan nila si Champ Rolando D. Eh, di sige ka ako. Tapos pini-em ko si Coach Alex. Ay, Coach, akyatin ko. Ano, bigyan mo akong hagdan. O, inakyat ko. Ayun, nagbabaan yung mga takot. Yung mga tukmol, pagkakita sa akin, inatigilan. Ganun sila. Pagkakiat ko, pag, oh, sabi ni Kabakal, oh, may papasok ka, bag, SB. Nagkakiat siya. Tut. Ay, nako. Nawala bigla eh. Oh, wala silang, alam mo kasi pag mga, pag nasa kamalian ka talaga, pag mali ka, di ba, wala kang panama sa nagsasabi ng katotohanan. Tingin nila sa akin, YouTube police eh. Di ba? Oh, alam nila kasi, alam na, aminado naman yan sila, alam naman nila yan. Kasi kahit nung kasamahan namin yan si Boy Bisa eh, gusto niya lagi, puro kahit hindi totoo, makapagpa-hype lang. Totoo yan. Kaya, 'di ba? Wala siyang may ano, wala siyang mukhang may harap sa akin. 'Di ba? Virtual lang 'yan, takot na takot pang humarap sa akin. 'Di ba? Alis sila eh. 'Di ba? Ganun lang 'yon. Adobong kalapate, nakaka-obob na kayo mga lamok ang ihina ng comprehension nyo. Ah, hindi nila alam yung comprehension, adobong kalapate, Tagalogin mo. Mbok CJ Misalag. Exactly, tama ka bro. Mga nag-iingay ang mga tukmol na di maintindihan saan sila napapaniwala ng kabila. Oo nga siya. Ganun naman yan. Kasi alam mo, kung laganap na yun na nagpapakalat ng fake news dito, tapos tayong mga nasa katotohanan, eh hindi pa tayo magsasalita para itama yung mga mali nilang mga pinagsasabi, mga pinagkakalat ng mga misinformation, eh kawawa naman po ang ating mga manonood, ang mga lehitimong boxing fans. Jorakal, nanonood ako sa live nung sinunog nyo silang lahat ni Champ Rolando. Idol SB, grabe yung tawa ko sa mga oras na yun. Eh wala eh, ako naman kasi, ako yun, may ginagawa ako nun eh, si Hoopburst yata yun. O, pinaakyat ako dun, eh di sige. Inakyat natin. Wala eh. Actually, kahit hindi na ako umakyat, kayang-kaya na ni Champ Rolando D sila eh. Iyak na sila kay Champ Rolando D. Oh, nilagyan lang natin, pinatakan lang natin ng asin yung open wound nila. Di ba? Para lalong humapde. Wala silang nagawa eh. Wala silang masagot kay Champ Rolando D. Parang kala mo, mga bata na nag-e-explain. Oh. Hindi lang bata. Yung ano talaga, parang toddler eh. Anak ko eh, ano na yan, si Billy, 10 years old, mama, ano na, may maalam na, may logic na, mag-isip, magsalita. Kaya tama yung sinasabi ni Champ Rolando D. Kaya kayo guys, ha, mag-aaral kayo. In example nyo yun, para itong mga to, hindi kayo matutulad sa mga yan. Diba, ang galing, nung ano na yun ni Champ Rolando D. Mag-aaral kayo, kasi pag hindi kayo nag-aaral, nakikita nyo itong mga to, magiging kagaya nyo sila. Diba? Jenny Alemaya, parang replay yata video na to, hindi mabasa tanong ko eh. Ano po ba tanong nyo? Jenny? Sir SB? Saan po? Wala naman po kayong chat na iba. Wala naman po ma'am. I-chat nyo na lang po ulit. Wala oh.
Set nyo na lang po ulit. Wala, wala po. Nag-review ko na, wala. Sir SB lang sa taas. Wala po kayong ibang comment. Malakas naman po yung aking internet. Jorakal, grabe yung composure ni Champ Rolando D. Kalmado pero delikado. Exactly. Diba? Pinoy Sports Analyst, bakit nakakainis ang pagmumukha ni Boy Visa? Okay, kasi ano yun? Diba? Kumbaga, ano yun eh? Yun ang pag sinabi mong nguso, yun ang asset nun. Graduate with honor, singiwi. Bilibid to. Uh-huh. Ano ma'am? Ano po yung tanong ninyo ma'am? Jenny Alemania. Eh, pumasok na lang po kayo dito para personal yung itanong. Yan, pasok po kayo dito para personal nyo pong itanong po sa akin. Yan. Ito maganda sa Facebook Live. Pwede kang magpapasok ng tao. Dito sa YouTube, meron na rin yata eh, no? Pero hindi ko pa natatry eh. Oh, eh, dinecline na madam eh. Ano pong inyong katanungan, ma'am? Going once, going twice, wala. Bakit si